mag-cash out sa Club 888. Una, pumunta sa withdraw menu. Ilagay sa blanco ang amount na gustong i-withdraw o gamitin ang slider. Pagkatapos, pindutin ang confirm. Sa mga first time mag-withdraw, kailangan ilagay ang account na gagamitin. Pumili sa options kung anong bangko ang gustong gamitin. Pagkatapos, ilagay ang account number at pangalan ng account sa mga blanko. Siguraduhin walang space ang first name at last name. Pag siguradong tama ang impormasyong nakasulat, pindutin ang submit. Pagkatapos, bumalik sa withdraw menu. Lastly, pindutin ang confirm. Kung na-reject ang request, posibleng dahil hindi makatransfer sa account niyo or may maling impormasyon sa account. Pumunta sa Save menu at i-withdraw ang coins na binalik at pwedeng gumawa ng bagong transaksyon gamit ang ibang